Ito yung aking gagamitin sa ating pitchi-pitchi. Ito ay frozen na kamoteng kahoy na nabibili lang dyan sa mga Asian store. I-defrost natin tapos sasalain natin. Alisin natin yung extra water na nasa kanya. Hindi na natin siya pipigaan. Kapag ka hindi siya pino, kailangan sa pitchi-pitchi, yung talagang pinong-pino. Ilalagay natin siya sa food processor or sa blender. Pipinuhin natin. Pag ayaw siyang ma-blender, lagyan nyo ng water. Kailangan natin siyang maging pinong-pino para maganda yung texture niya. Talagang pinong-pino siya dapat. Lagyan natin siya sa salaan para matanggal natin yung kanya extra water. Yan. Kapag natanggalan natin yung extra water niya, hindi na natin siya kailangang pigaan. Hayaan mo lang siya ng ganyan yung merong matitira sa kanya na konting liquid niya. So, ito na. 1 cup na. Ayan, 1 cup. Nasaan na yung pinakamalaki nito? Nawawala. One cup. Tapos half cup na sugar. Ayan. Half cup na tubig. May lanka flavor. Tapos, lagyan natin ng 1/4 vanilla flavor. Or any flavor you want. Ito vanilla. Pwedeng ube, pwedeng pandan. Tapos lye water. Ito. Itong lye water na to, nabibili to sa mga Asian store. Sa mga Filipino store. Ito, 1/4 teaspoon lye water. Tapos haluin natin. Lagyan natin siya ng pinch of salt. Yan, ready na natin siya. Lulutuin natin siya sa pamamagitan ng pag-i-steam. Ilagay ko na po dito sa ating steamer. Kailangan talaga kulong-kulo na yung ating tubig bago natin ilagay yung ating i-steam na mga pitchi-pitchi. Pwede na natin siyang ipatong dyan at i-steam natin yung ating pitchi-pitchi. Yan, lagay na natin siya. Hindi raw masela ng pagluluto ng pitchi-pitchi. Hindi ba yung iba nilalagyan ng mga tela para pitchi-pitchi hindi na. Lulutuin natin siya sa 30 minutes. So, eto na yung nagawa natin. Pitchi-pitchi, tapos na. So, hahanguin na natin siya ngayon. At ilalagay na natin siya sa coconut.
Tikman natin. Sarap-sarap oh. Sarap ng pitchi-pitchi. Sarap. At ito na po yung ating finished product na ating pitchi-pitchi. Napakasarap po ng lasa. Subukan po ninyo at masisihan kayo. So, eto na naman, another one. Ay,